Tabok ta guys, pwede man din matabok. Okay, padulong namin sa Seef. Seef, no? Seef. Seef. Pwede tagyo eh. Hi guys, good afternoon. We are here going to Seef kasi walang budget. Wala pang sahod namin guys, pero importante masaya. Here we go. Look at them, naka-yellow sila. Saka si Celine, naka-pink. Then ako lang yung naka-dress. Diba? Naka-ano yan. Pero maganda. Wow! Char kaya. So, ano namin ito? Sahod. Pero, wala na lang yung dress. Oo. Takto, madimi makalaag. Maka-adto sa... Baskog Palawas. Basta Baskog Panglawas, umuhay pa mula biyog pera. O sige. Lahat. Okay, di ba? O sinara, o sinay sa swimming pool gani guys. Mo ni ang itaog nga Dubai Municipality. So tanawagin ninyo ha. So, next kini ilang office kina siya swimming pool para pang relax. If pagawas nimo stressful kay ka sa work, at least nakanood na nag-look at all, di ba? Wala na lagi. Bro, tsara kayo actually, yun sa karon ng sa holiday karon nga nagatapok man ni kay. Ano wala yung trabaho, Jay? Oh, kay it's 49th anniversary. National holiday. So, nagbalik with ani sa Seef. So, karon makita pa kanimutan na ang mga tao. Kung sa'y lagi pambuhat ani. Naglaag lang ni. Okay, na-board sa room. Huwag mo na mo nakita sa gawas. Nice kay. Sama na sila guys, naguna ko kauban. Nice dani kay. Ay mga floating restaurant. Dahil ni Dolo lang sa mo ang room guys nga. Nice siya. And pwede mulaban. Colorful. Nami danhi wala mi ko anay ubad sa mga walay pangbayad o ay walay load ang no card. So kailangan may magbayad or magpa-recharge sa among no card. So taas kay ang linya. Russia. Moto dito among agtuan sa pikas nga building. Okay, so nami ka rin ako naglinya mi para sa mong ticket ay may makabal makato sa other side sa Seef. Hi, we're waiting. Top up. Wala na sa na-stress kay mga fresh ka na sila. Fresh from room. Fresh from bed. Fresh from bed. So magtaas-taas ang linyahan. Sama sa iyo kataas. Sama daw sa iya kataas. Kani paspas na limog na. So, hapit na may makasakay, magbayad lang ni Ugdos. Si Jingjing guys, fresh kayo. Ikaw pa rin siya napasalon, bongga ka. Buong, nagkuhan ka na magpa-load ka? Ubalin bila sa pikas guys, muna nagpa-load ni. Bila sa pikas. Muna mong sakyan guys, pohon. Maman may iban sa ticket. Sakay na miyana. Jingjing. Taas man siguro ka na.
The fireworks is big. Ito kung lagi mga street food doon. Lunes kita lang nila niya. Sila malihadan yun. Mabalik na guys. Kapikas na may magtanaw sa fireworks. Okay, para dili may mailuwit. And mas safe dito. Makasakay may diretso sa kung pauli kay magdasok na. Kung mahangin ba sa labas? Yeah, I like that. Yes. fresh na kayo guys. Tanan mga tao fresh na. Wow. Wala ka na ito isibog kaya si manlupat ng mga cellphone. Kapit na ang fireworks. Hopefully. Kasi ang fireworks nasa ilalong tubig mo agin no?